Yun, so Builder Boy PH, anong mangyayari halimbawa napansin ninyo, ayan, tumatakbo, nasa ano to, umaandar ang makina. Yan, nasa park yan, nasa park. Minsan nagmamadali tayo, bawa, nag-reverse tayo, tapos napatay natin. Yan, nasa reverse yan, napatay natin. So, yan. So, nasa reverse. Hindi mabunot yung susi. Wala kang magawa. Tapos, hindi rin mag-start. Oh, hindi rin mag-start. So, anong dapat gawin? Minsan kung nasan yan. Kasi ano yan, special feature niya para sakali pag start mo, hindi siya umabante pag automatic or hindi siya umatras. So, kung nasan man siya, pindutin mo yung preno, tapakan mo yung preno, pindutin mo yung lock niya dito, yung release, ilagay mo sa park. Ayun, at pumunta siya sa park. Ayan. Ayan, i-start na po siya ulit. Parang na pagka talaga wala sa park ito, hindi meron siyang switch na hindi niya papaandarin yung ignition. So safety po yun. So first time po dati nung hindi ako sanay sa automatic, nangyari sa akin yun. Baka may maka-experience na ganon. So ginawan ko lang din po ng video. So sana po makatulong. Salamat po.